Kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Kapag tumawag ka sa akin ngayon, bibigyan kita ng 500,000 petot. Oo, tawag kayo. 091652955595. Bigyan ko kayong 500,000 pesos. Sinong tatawag? O, sabihin natin 500 pesos. O. Kung tutusin, napakadaling makapanloko o makapangbudol ng kapwa. Lalo na kung magaling kang magsalita. Lalo na kung magaling kang mag-isip ng mga pwedeng sabihin para makapambudol. At gayong alam na natin na mayroong mga ganitong klaseng tao. Mag-ingat na tayo. Ako hindi ko itatanggi na nabudol na po ako. There was a time na sa sobrang desperada ko na magkaroon ng damit dahil kailangan ko siya for my event. Nag-order ako sa marketplace sa Facebook. And then, naka-sponsored pa yung mismong post na yun kung hindi ako nagkakamali. So, akala ko legit. May mga likes So, ang fast nung transaction. Ito yung pinili ko. Tas, akala ko makakarating agad. Lumipas yung 1 oras, 2 oras, 3 oras. Then, 30 minutes. 3 hours and 30 minutes. Tinitingnan ko na yung mismo account. And unavailable. Hindi ko na siya makita. Nag-deposit na ako ng 1,000 pesos. Ang sama-sama ng loob ko nun. Kasi alam ko pinaghirapan ko yung perang yun. And there was also a time na kailangan ko magpalinis ng kuko. Kasi may event ako. So naganap din ako ulit sa FB. Medyo malit nga lang naman yung dineposit ko or sinend ko na halaga doon sa tao. Sabihin natin na sa 100 pesos. Pamasahe niya papunta rito. Pero wala na. Walang nakapunta sa akin noong time. So, hindi lang ako 1 beses na budol, 2 beses. Napansin ko sa sarili ko na kaya ako nabubudol kasi I was in a moment of desperation. Desperada ako. Desperada ako makapagpalinis ng kuko. Desperada ako na makakarating dito agad yung damit ko. We are desperate. At dun sa mga pagkakataong yun, doon pumapasok ang mga mambubudol. Yun yung napansin ko at napatunayan ko sa sarili ko na kapag hindi ako masyado nag-iisip o kapag gusto ko lang talaga na ito, yung parang hindi ko na process kung legit ba to o ano, yung masyadong mabilis nagdesisyon, doon ako nabubudol. So, ang na-realize ko doon, huwag kang maging desperada. Oo, magmadali ka, pero aralin mo pa rin. Dahil yung perang kinikita mo, ipinaghirapan mo. Ilang araw kang hindi natutulog ng maayos. Katatrabaho. Ilan ang pawis na inilabas mo sa iyong katawan
para lang makapasok sa trabaho. Habang nagko-commute ka, nakikipagbalyahan ka pa sa mga kapwa mo commuter. Hindi biro ang magtrabaho at mag-survive sa mundong ito. And now that we know na merong mga ganitong klaseng tao na parang tae, walang puso, hindi lumalaban ng patas sa buhay, ito yung mga dapat hinuhuli. Ito yung dapat kinakasuhan. Ito yung dapat hindi na pinalalaganap pa. Hindi na to dapat nag-e-exist. Plus, mag-ingat tayo. At syempre, pag naging biktima ka, ayoko rin naman nasisihin ka. Kasi biktima ka nga eh. Kung meron tayong dapat sisihin dito, yung mga taong gumagawa ng kasalanan. And bakit ba sila patuloy na kakasala sa atin? At bakit ba parang dumadami itong mga scammers na to? Well, may presensya kasi ng teknolohiya. Plus, ano ba? Ano bang batas natin na nagpoprotekta sa mga mamamayang Pilipino? Sa mga simpleng manggagawang Pilipino? Ano ba ang batas na pwedeng pumuprotekta sa atin sa mga taong to? Ang tanong, kahit may batas na implement ba? Nahahanap ba itong mga taong to? Yan yung nakakalungkot isipin. Kukunti lang yung nahahanap. Yung iba, milyon-milyon na yung scam, libo-libo, hindi na nahanap. Sana mapag-isipan talaga tong maigi. Ano mo yung paraan para hindi tayo ma-scam at dumami yung mga gatong klaseng scammer? One account per person ba? Security sa mga social media accounts o sa mga online banking services? Ang dami namang gumagawa nun eh. Implementation ng mismong batas na pumoprotekta sa mga nai-scam o sa mga nabubudol? Nasaan? Naayos pa? Di tayo sure. Charot, wedaron. Sana ito yung mga mapag-isipang maingay. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secrets, share to me. Bukas, pwede pa tayong mag-usap. 0916-529-5595. Save mo yung number ko ah. So, I gotta say, GTG as in gotta go. Mamayang umaga po. Feel good morning na nila Tanya Chinita at Uncle Dagol. O pagpahingahin nyo naman muna ako. Bye na guys. Thank you so much. This has been yours truly, DJ Raketera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Eto po, natapos na ang programang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!